Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Alatapa si iyo ay aswam. Ayo ano yung yeso na ko yung minday kayo. Yung tingin kami ni kapan. Unauri nga tabong nga tatabas in dabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Alatapa si iyo ay aswam. Ayo ano yung yeso na ko yung minday kayo. Yung tingin kami ni kapan. Unauri nga tabong nga tatabas in dabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Alatapa si iyo ay aswam. Ayo ano yung yeso na ko yung minday kayo. Yung tingin kami ni kapan.
Unauri nga tabong nga tatapos indabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakaisipong. Anatapos iyo ay aswam. Ayaw na nito Yesu na ko iminday kayo. Ito yung kami ni Kapan. Unauri nga tabong nga tatapos indabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakaisipong. Anatapos iyo ay aswam. Just 1, 2, A, A, A. Just 1, 2, 1, 2, 1, 2, A. Testing 1, 2. Just A. Yesu, ipukin kata piara.
Hinanoni kanganganin na urang Karekeanin may kaitangiri Sinatangira suara Nanonoramin ko awa Nakatay na yung meta Na konti po ang hindiwe Karikian ni Kahokoro Na konti ang nabe I think they don't give way. Many busy, many ibutin wayana. Tuwana may ng Kristo. Kasi tawana ara. Ibutin tumaw na dito Just A. A. Ayoko na nilito Yesu na ko imintay kayo. Ilutiin kami ni Kapan. Unauri nga tabong nga tatabas in dabuya. Ono pong ampong inamaguri men kasama guri. Matakay si pong. Anatapas iyo ay aswam. Yesu ekate
Aya sinangkarabaya kain bondingin kuna ya asan na iya kana itang doy. Tayay. Sinangkarabana bete teswa dekara waya kamay ma antano kana kwati tibu irabana baya teswa. Antayay sinang ibete ya kain korobun kabare. Korobun chets sinang kana kwati team song. Ma ben de yawan kira kain korobun kabare. Sinang kana kwati team song. Hey, hey. Test. Iganda ekina ara Yesu. Nagoya ometa ikapene. Yaitira wike komena ya. Ekina Yesu. Iganda ekina ara Yesu. Ni
naging narabati, itim suang may rin kain. May kurupu. Anday yo, sinang muana, muha ginakon, nakapara-para. Ayari, tanong oran ka ba rin? Mabanin mo sumayag, baka na kakanin kami na content. Kami na yun doon, kamus sumayag na bantay ay. Kaya oran di radio, di FM, di Facebook, di YouTube. Sumayag na bantay ay. Main na sinawag, si Toroy ba anak wagi. Unauri nga tabong nga tatapos in dabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Anak tapos iyo ay aswam. Ayaw na bibiti Yesu na ko imintay kayo. Ibitiin kami ni Kapan. Unauri nga tabong nga tatapos in dabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Anak tapos iyo ay aswam. Ayaw na bibiti Yesu na ko imintay kayo. Ibitiin kami ni Kapan.
Happy Sabbath. Ana dan Maurin tapos buhay yun. Panahon nga Mauri at ima to na ko imi kami ang magitukin dorok nunguran kato tayrik. Kaya ba mga runguran ban the weekend ay mga bana na bakanuan the weekend ako ay ang kakaitaw ng kondiyaswa. Ibugin din ba tuan anak kakawakin awan na kairiri nako ilang ay kain kapan ay skunan ben nako may nunguran na tayo kakawak iti ngungura pare ta ko ti tayo ka ba. Ira ka ti unma ki man ti ngungura. Baka ti ngungura nte ka ni Yesu. E ukan tani nga bayagi metabuwa ka roro ko mi nungungura. Ba sungura tayo na ko tayo ka ni Yesu. Ang banda kakawak. Panahon ka maurit ba Gaya sana ko kami ang magito kinunguran, diriyo, mura na mika, kebunihan na miyaws, panahon na panikamaurin ako yung detay di kay. Goya na kunguran, yon na Facebook Live, na Adventist Soap, una maurin na mandita pa na kung bata kuya, bata kuya ginilangan detay di kay. Goya na kung bata ko na ba yon YouTube, na channel, ani Hope Channel, kiribas, si kamaur ko na ba, arata po na ba, sa kunahan na banda kaya yung detay ay. Aga ba yung kita ba wari kita detay di Ay, eto kinabangan ng narakongura. Imatarawan ko rubo. Inanong tayo ay. Mga yari, bunang kakaitaw na ko yung ay kaitaw rin akong tiyaso ay bugin. Anatangiran tayo na ko ya. Kati matuway rin, nanganira to kura-kura. Pasinarwaro kong tayo na ko. Ni marurong nungura na natak. O ni kariki, yarawan ni makimarang kura-kura ramay ay. Tatay ni kaya, Yes, ang tagin na ba? Sinatagin na tapay ito ang manda ng nikakawak. Yara punditan tapay, yara kanak wang kibong yon deswam. Ayot, takatiti ito na, monterang tamaro, monterang kanikan, monterang nikakawang rarong. Emeranda tapo, India, anta tapo Agra. The Taj Mahal. O yato nga kita Taj Mahal, bato ko na ibukon kami, hindi yung nabagay suwa. Tiyaw siya temapor arapatan ng mesnan. Monterani yan yung ay takamay na kanang unang ito ko yay ako kamanura takyakian demay na yun ang tiyaw sa iyo. Puntiyaw siya ang mandirang skiroy. Ikatiya kita kanurang ayo, ilong temperang ko Shah Jahan. Imara ng tiriki, danga ono bubuhat ni Bimatawono, danga ono bubuhat po yung manimaw. O ikatiya tabang ko tayo, temper ayo, ibugin po na. Ayamat. O ilang kura-kura tangiran bunari na unang tiyaro, ayakat yate pa iya monte nang ibubura. Ayak yata iya penang isiguro nga nan karakot po ngayo. Irawat nga. Tetuaris, ni katuwa pong roro ko. Niya pata taboy. Tabayanan nga mimi ba, yay detay ng diririk. Kanayo si tay. Demoning abong. Ang detayari, ekakiawatan na nakuhan, katiti yarang damaro ayo, ayakiya na banura. Ay sitapo matibari, yaura na parapatan katiti yay. Tiyaro, pundag di kanikan. Ayo, dibango ta, at mapo parapatan na munti ng tamaro. Dito po ay India. Ina kabaya pa, ini kamu ay India. Tuwari ang makuriya, yara ka na mapay, lagi sila ko naman detayari. Tiyo matay, irawa na master. O yere ke mga ngayat takait ngayat sa kapara-para idong-idong dito buhay. Sige ti mama tan nagyakaka tuwari maguri. Dito pun kanuya ban diaw serang kanikan na yu. Irain kami ro-ro at Taj Mahal. Kanapon nagamtayin mga nakuya ako na punoriya ba. Irain kanikan amwanta nang sikiroy. Man Sinoria ba ayo, tuwa na ipokan kanurang nga, ang nakatayan, dagin ng detay di kayo. Ikaw ako rin matatats ma. Takay sila ni Pangot, takay sila ng kanurang nga, sinatagin ng detay di kayo, manda lang nikakawak. Ayo, iyagi katiya tiyamata. Iyagi katiya ba yung tiyamata. Iyagi katiya kintiburigi kito, temabora kito, tukora kito, tisrawa. Ikatiya aswan karawa. Ayo atapot. Ayaw pa na napangot ang kanurang Diyaswa, inanon na nakarikipay.
Ekatia kita bango tayo pa nadakin pong takarikipay ni kabanan Diyon na bayo. Imo man Diyon na bayo na no. Payay ka meu tote man ni kabanaya. Ni kada ko ako mga wala ka na ko karawa pa ni kabanay ka amin iyata. Payay kay ni kabanay kanu ang takarikipay. Away kay ayapede iro ingan. Ayapede iro ingan takan urang nga sinatayakin ang dahil kayo. Raw puntia suwa karikipay ni kabanay. Oy pundia inne bunabuak. Ibukin na karikipay ni kabanay. Ay kasi sinuri Diyon na bayo. Tuwa na ibukon tinapuno po atang iriya tiyaswa. Sinauring ngayon, tepong ngayon, tepaya kasi kuwa ba nakanuring ibukin na karikipay. Anapango tayo ibukin na karikipay. Yohane, ito cautious. Iwutakirak. Oy kanu yung paki karawa. Ay tayo tatayakan ako na may idiyarak. On nakausin ako yung pay ka na ako yung min pay kay. Yes, ho ang Yohane, kota kita pa yarang nikakawak. Inanon tamin promise sa iyo. Ay wala kay Yohane na kung doon ta kayo kanuya the universe. Ay yung utapanan na po na po. Ikaraw. Kuriya yung nanganak itin na po akim matakariniya kim matamaka. Pakukaroy pa yun ka ba ni? Apo niya ibay kay ibukin nanom. Awakaraw aki ay. Raw tira erik. Iya po asintiyanin na po na po ikaraw. Yun yung yakain ikaraw ni ka ba ni? Punna kaya tabay ito na yata yung scientist. Aki tabay ito na yata yung tanda baka unupong ay kay. Yon mondikin temeo. Yon mondikin bayi kakakamagurin Diyon na bayo. Iaki. Dok. Kura-kuran de sans. Ikatayan na neriya. Nuko kuramina. Mayak yata mo na. Makain ni karawan ni kapene. Apenin na tatuwari mo na. Apenin na po na po. Nabuhat wari ko riya nanganak ite na po akin matakariniya akin matamaka. Pabukin terang. Akari ka kipahay kayo ni kapan eh. Ilun. No, unta tayo ni kayo. Kunariya na tayo ba? Kuha kirigin nagyakak. Kuha kirigin mananans. Imahin na ako rin ibiraton sinam. Ako kamandikin na nayang o tiyaswa amen. Tiyaswa ay kaman iyang way ko. Pakunarik. Kuha kimanin nan sindikin Diyon na bayo. Pun naswam. Parang ay ko. Pun naswam maya ka man ipari ako na bungiyak yung tabong ngari. Tao to kasi sistema ko na tabi mawa tabi buisua. Kam na maka tiyaswa. Kam na ngan na tinabuwag ibayar ko na awa ni mul sikitek. Kam na taro mauriya tuwari karawa no napa mamarawa makubra kinran. Ran na ikay ni kapane. Tiran pa baka may karaw pa to karaw. Tiran nan ni karaw ginon Diyaso. Tiran na bubrakay ay maraw ay dai. E karaw ginon pa Diyaso. Siriya ini maka tuwari karaw no napa mamarawa makubra kinran. Inanon teroron nakakuwa Diyaso kana kuwa na ngorongo. Nakuya boton namatan kapaniya. Panat taron mauriya ti sa karikibay. Ayo pun tinongorong na ko ina. Sakit tinongorong ibukin tero to wana kita bota namata to wana. Mapunta kapaniya ni wiwit na kuya namata ti aswan kapane. Pas na taron mauriya ara sa karikibay. O sinataron mauriya ti sa karikibay. Hindi na bayo. Hindi arora. To sa nakatiya ti silak. Tirahin ano nagpas sinataron mauriya ti sa karikibay. Ikaw rin ina ti aswan makanan ni karikibay. No, hindi karikibay, yung atiyaswa, ikaswa tebango tan ganuring na kuya. Ibukin makanan ni karikibay. Anya tepaya, sinauring ay atiyaswa, sinataron mauriya. Ikagyo kitiyaswa, na kung tepaya man nakakawak. Anak kanuring, anak bango ta. Tepong, ariyes ang unik ya. Dukin ta karikibay. Kanasikan na tayo, tukin bay. O siriyay pa sinanakuman, nora mon, dikin bay. O sa tayo, ayaron na tayo, ikarikak makanuanan ka ba na inanon, o no what the bong. O no what the bong. Iyay tabi man, daan ka kiwian na mga kakiwian. Iyak, uwa ko nahan ko raw pa itiyaso, mga sisiraki na tiyaso. At sisiraki, makan tiyaso. O kang aron na nakarikipay tiyaso, kaya karikipay inanon nunobong. Iurak ya sibu, iurak ya tama. Iurak ya pono-pono. Iyak,
Itete sa karikipay. O yerikina bation nap. Itete sa karikipay o yerikina bation nap. O itaku Yeshua inota o iota na ba? Raw ayo te maka yaken na yarona. Ayo makan tuware karikipan ka ba na diyon na ba ayo? Yaki urakipay. Yaki keniken. Yaki yara. Yasi tete na ba ni banana. Keri ki diota. Ay kipera ki diota. Nik. Tamakoro ato wonan karikani bayo tiki bone tenu woni mewa. Ayo mwana na karikipay teso. Ay taku Yeshua inota o iota na ba? O yara na diota Yeshua patangaina. O yara na tiro patabong. Asimena ya interi kayo. Ay taku te teka ni mina karawa. Yang mo te teka ateki na kay Yeshua. O yai te tairiki. O yai te ngabong at tepong ina tepong. Raw. Ayo aron muan karikan tepong. The day ilon Yeshua. Eka aron karikan o bariano. Man te tairiki o yai te ngabong. Nanona imo ana karabong Yeshua wana taubong man te tairiki. Yaki mo man te ngabong. Yaki mo man te nungano bong kita. Man te tairiki. O te tairiki mo man ngai. Seta te tairiki ba mo man te tairiki tena yai tai ebong tai. Imayo. Imo ana ki debong man te tairiki. O te tairiki mo man bongin tai. Anya na karabong Yeshua. Pun te original. Ara pun may mo ana ro ingi karikati ana pa ayo. Te mo ana bong. Are kariki ba yai e karikati ota. Karikan ba ito makoro tawon ati kipon ono ay taku Yeshua ki eriki annang imernan ran. O ki karaure ran meran. Ayo takawo ano bong. Ayo takawo ano bong. Yeshua karika annang makarawan karaure ran nakiyata meran nakinan. Takawo ano bong ayo. Sa karawan wara-wara nga ba? Sa wara-wara nako. Teki buwan erway wata makoro na bana tawanan karikani bayo. Ay taku Yeshua kiai ko takiran nakiyani karawa. Nte tabu asito wan. Oki kos tiepe e mau. No. Ayo ay takatinuan pong. Yeshua ay karika tiepe. E karika tari. Asa kakawayay. E kariki kai mau tote. Asa nuri ni meun tabungay. Ay kamawawa. Ayo takatinupong ni kariki pay. Geri ki tiap mau o Yeshua iara punna na panikata marwa tiap ari mau ari ikakian kararangan dan makarangay kay apus karang kakanigan o karanan tayan uwe ay kata marwa ay karang isa sigiro ay ayo anak kari kibay Yeshua ayo anak kari kibay Yeshua akia yon tamarwa Deki buwan tabi mago na kundi bimano ay taku Yeshua ki ari kita yan no tay karawa. Tawaron da ngayon na matabong. O nari ka baka nikina matayan tay mapong maririk. Daw akari ka kiyota kya bubura. Agi kita tay manamakay na itoy ari kingkantin tatay ay tekawan pong tabongan. Yeshua akari ka tay na makay na maitoy penanga tiyota. Makani kinaya tayan tay. Iya kuro-kurungan na tiya kaya. Iya atake din naman kayo na matiririk. Man pa ikiaos. E meron ka kaya giniba sa tatawan na naman kayo na. Tiyoya kituwa na matiyoya kituwa na. Sa tatiyos. Sa tatay sipong. Sa tatatan may nuk. Sa tayan man nani. Iya san ka ni kinaya tiyasuan. Pan kari ka pa ikan. Karena sinora ta makoro na tawon ati kipan wagi na kon wag matenu ay ta ko Yeshua ki akapasay man ay kamay ay kameu ran o ki akiba manin nanang yitan dia ba o Yeshua ay kariki manin karawa manin marawa ay kameu ay ta kanin mewa no bong ay do datay ay ta kanin mewa no bong sero kon ta kanin mewa no bong Sinoria mantokin tepung tawa na matawa na inura resan kalau ya Yeshua ay pun ni merangirang ay ka nga natek monteroy Yeshua ini merangirang tebayar kalau ya ipun nang skiroy tebayar kalau ni kala ko eno ko baun na nakarikibay Yeshua yak karikati mata era na nakitiwa mata baun ta karikibay nanuna kami ay kakamunguran tayo kayo baun ta karikibay kami Tena ni kapanen pa ni kakawak kami.
Tieswa ya kiro ko ni mete ibuki ya man. Aki ate aki nakika imba iga. Ika ni merawa. Manin nanang yak. Ero ko ibuki ni bangun takari ki pa ya iyo. Ang ko ye. O ngayon tatay di kayo. Ay to ko ano wano pong ay. Ay to ko ano wano pong. Iharo ko ko kong rana. Aki ari kita kari niya ki anak ko na anda kiro unjo amat anak ko nay. Aki ari kita tangir ako na nanga tieswa ikay. Te boton na mata. Pun kanuan na narabakaw ni karikipay ti Yasua. Pun ikawatan na natangi na ti Yasua. Nakoy na. Ang kiyasan karikiyatan maniyewa ti Yasua. Ndakano wano pong ay takot pay paran nanimoy na. Karikan ba ito makaroon wuwa ti kibo na tuwan. Awasya karawan na naba mapaya makaya ni kabanaya. Pun sina nun nuwa ta pong ay tapanin da karikipay. Tita yarang nung wariri ke mayak wariri ke kanuan ay doon Yasua. Bubura kaya kanuan. Mayak ipan yaron da kari kipa into kono wono pong. Nora na teka Yasua anta makaruan wuwa ta kipa na wuwa na kontinua. Anta kay suwa na pong. E kasana makuri ara karoya Yasua. O itoki. Manda na makuri ni penya ki karoya. Itoki. E full stop. E sabat. Sabat manda tata nibera. Ti puntiti roya kuti. O stop. Atto ki pa ni kapanya ki koroi. Tieswa stop. Season na maguri. Sabat. Hindi tayo. Sa kinano na pataya to ki pataya kuwa. Pataya ni merakidak. Atto ki. Paya punta pa nindoyo andang na koroi. Di pa yariasan koroi. Mayay di pa yakakawa kini kaya koroi at Tieswa ang tapungan. O Tieswa koroi no at kaisuwa na pong ay tabuya. Pakyoy nang geto kiyay man na maguro ni Bena kaya kariki. Man koroi raw. Yay pa ya special na pong na kaisuwa. At Tieswa e koroi ro tapungan. O yak si koroi ro ya itabuya. O yak si tabuya e mosirawa ya. Tinuwa pa ya ka e koroi Tieswa ang tapong na sito wanayo. E kokoro ma day number 1. Ari koroi ya idiota. Day number 2, 3, 4, 5, 6. Akokoro. Ikokoro erang hindi tepong at kapani ayo at kaisuwa. Titabas sa at kaisipong ali ang at Yasua ang takarikipay bunda ng kanurong Yasua. Ayak yato kinana ko yan abotan mga mata. Sa siko kipayak ikaroy. Takaisuwa na pong tilakaroy at Yasua. Ikaroy ro tepong man. Karoy ro yan ang umanditakan na pera barak nano na blessed nano na kukakapaya. Kana ko kakapaya ta ba ito ano na ipon kapaya ta ba yan itap o ipon ko itabuya kana ko tabuagi kupon ko wagi roy matukura kay kabas titabas kay takay sibong ipon ko wagi mabungi ni gaban emero kaya gimen ang temon yagimen ang takawo yagimen ang takatinwa no pong yan ako menaroin kabanena aseroy ba ni kaban kay karawagi kay bunga kay no pong at Yasua imray pa ni kaban nakaisuwa na po. Takatinwa na pa, yeto kiyo ay mo siraw at Yasua. Yung mo siraw ang tabungan. Siya kinano na pa yaku at Yasua. Maya po ni mo siraw pa, ikororo yan ang makuriyan. Yung mo siraw ang nakaisuwa na po. Ito ki, ekaroy reya, ay tabuya. Akan tinuwa, daon, nakaisuwa na po. O sa tayo, patapaya, nakakapaya at Yasua. Iyaki ko na, mga nang ko nakakapaya. Ngayon naman, saki ko na kakapaya tapay tuwan, ay apon kakapaya. Saki, Tieswa ka nakakapaya tapay tuwan, ay apon kakapaya na ko naman nakito. Ito ko tumuan ko tabi may suwa, Kung kakapaya, iyo, ay kakapayakin nakito. Amen. Epon na sitetakan. Tapayari kakapaya, iyo, ay apon kakapayakin naman nakito. Akya, ako na. Tieswa, kaputawa, aron katabuan, makaroy ron tabong, at kaisipong ngayon. Natyo ka matamari. Kanano pa as pa mari to korak. Ata sinanurya para kabutaw. Detay di kiyay. Amari detang. O detang na yo tuwa da man ayo mari na kuntiyay ni ay uno man di kitari na nano na isimen to korak kay. Karaway yang way. Anangin akon nanimuna to koyon na yaka. Si pa Maria just married. Tukang na nga tukang na man, ito kayo nanunda ka, yaro ko na ba, timan na tarin ni Yiri, buna rin, ikapayagin mga yon, mariagin mga yon. Yaro ko na ba, hindi na ako, sana ko. Hindi ko.
kaya kimere mangi pa imere matarim oi ta tu wai ya kimere mangi o ne ye ta ko matira ko ron kaya ngayon na bataman na may buko yagay simat raw yay ko koron tiyay ni at man na rin mariyak yayo papon karawagin katanina kinayay na kontamane ari aki benen katanina ki anya kisman na kontamane si teman na pun si teman na katanina ki may buko yagay siman o yaro na ba patabong nga kay subong nga tabas pun si nga ya katanin na tiyasuan kokoron mabong agi ono bong pun tiyaswa karawat tabas sa kay subong imahin dikin teresin no madani yutaya kuno ra yutaya nang kireri andik kana sikarawan ka tiari kinte yutaya eraro para no aro ko mo yebera aberam demoni yebera aya to ngakin pai para demoni yebera no yebera demoni bodan no amata ye ka ta ko kai pa yatabas yutaya yatabas ta kai sipo mate yutaya irang daro nge karawak yatabas pare karawak yatabas ngar kan pai oh eraro de yutaya pati yebera esway na bandi kina pati yutaya pero ko tay tirara mo ni Yakob sa tarong mo ni Yakob o Yakob ya karikiya tangaw no woman de bota de nasina ay ari ba de bota no ma de agora as boni tirara o may buko ya tangaw no woman yay ti ama de yuta ang kiya nga nakakapaya daw no man ni Yakob nako ya nasina o ikas ko ta kainuya iro nasina ari yuta ani bugina ay etong agi de mesa Yesu benoso na ko man kanoan tawita patawita Yesu na ko na man takano ayuta ayuta Yesu na ko may ite pero nga ayuta ya tara ya ayuta ya imuni yuta irang daro makarawan da tatas ngayari ita ba anas karawar gintara yo sinanuri ang ano ba ikuri memere ngane tarakin titira na sinabugin na ba ya tapas yuta ya pati yuta ya yes pakari kaki yes parikiri inanon longo yan po tan namata deso inanon dio ta man sesan ka kinata utan ng gebong teswa ya kamen kota na tapas na ko yan namata imana yo sino ko ba teswa isinay imana ko ya isinay o teswa e kapakat ya marake de mena naron na stekin ng gebong o de mena kapakan ka tuwapong kamkunan na nanaka nami o kataporoan da kanima pong papain de tabas o tako inaki ani bakan te tabas ya takay subong kam naki na ko nung korea pa aki ana pak anya na teka dia so ya kaman kauringi ay dirara so ay ko isinay ya kaman suwangi ya te tabas na ono pong ampong hindi ko yo anta kay subong pun te tabas pun naki ay karaya iswa yo sina ko ba iswa ay te aki nakikay ono pong ampong hindi ko yo anta kay subong pun te tabas aki ay no, do ba ya kamimi? E karawa ta ka yayo dia so na ko yes boni terera. E kapaka kana yete perenayo may karawa. Ma e kauringia e naki pa kan tatas. Ay kabani ay tatas. Imain sina imain na konsuo. Ma taka nga pa boni ay na ba terera kagyong yap. O tatabas o mga yay na ba kabinin ako na ko ni kakaya de mena. Yung tiyasuan, tiya ka kinu. Tiya kayo, ako no orang na tiya ka tiyasuan, tamakoro na tabi mga nawan. Diyos na ko, tiki ba na wab na ano. At ako iwan ako ng moti, ay si mandang kami ndawan kawakin na tiya ka, mausuan ako. Kaya tiyasuan ako sa ikay pa yata tapos, sa ikaman ka nawan suwa. At tiyasuan, esway ko sa nang wag, baya ko sa nang wag. Hindi mga warisina, yon papakiyasip. Daw, hindi tayo di kayo, esway ko, isinay, tukura kaya ima, akaman na tatatapas, akaman na tatiswa. Sa punitera. Ito ko, takan suan ganit, tapos, naroon na tayo ginagin, tambakoro, wabuin, Diyos na ko, teki po, wanu-wana ko, hindi matuwan. Ako na uri nga tapong nga tapos, tapuya, o na pong ampong inamaguri, manikasya maguri, at kaisipong, anatabas iyo ay suam. No, itire-tire tayo kayo, naroon na ras, katire-tire na panggibong, ipuntetay kay Diyoswa iyo, anatabas. Siya natabas na po ang nama ni Terera. Siya natabas na yutaya. E puntayakin na tiyaso. O takay sipong. Anatapas iyo ay aswa mo. Wala pun tira-tira raon tayo di kayo. Punta pa para pun ka tira-tira.
Kuna tayong bakuriya ito ng koe, manasim damane, manasim tiyaine, mam turo damane, mam turo tiyaine, mamen, mamiruay na namo, ay mina yan mga kokonat pa yan. Why? Pabukin tira kayo sinakawagin, no? Sinaking bakuriya, ay bukin na pa, karawa iyo, ang mga napatala, yan mga kokyo, kinaman akong karikan pa ay tamakuruwa. Ari, karikagi ay tatabas. Ani Roy, bukin karawan tatabas. Karawa kaya kaunin ang makan din sa karikipay. Karawan diyon na tayo. Ako rin yon babay kasibo. Yagi ko rin yon bigay. Kaya tanong ay maraw na rano ya. Ito ko tiyabos. Ayan na una. Yagi ko rin yas ko yon na. Ko rin yon nasibo. Yagi ko rin yan tepiba. Kito atakay. Anak ay buyan di ay. Yagi. Tiyas waya ko rin yon babay kasibo. Pati asibo ya kanikinaya. Diba ya di mato. Diba ya di mato. Teswa yak yun magina mo di benakore iswa kita buena. Ari tetabas na bakanawan. Epon kore yon nangan mo. Kung nauring at tepong nga tetabas in tabuya. Daw, sipon kunahan katabuat tapay, ariasan katabuat Yeso. Matapon nakikunahan kari katapay penatapo. Teswa ipon kari katetabas penatapo. Tabuyan da kari kipay. Ita ko tiran temon tek. Bukin tiran kaya ka ngay Yeso. Kung nauring depong nga tatabas. Yera kaya ka naman, kung nauro nga, i-mind this way on tatabas. Daw, iatay at Yeshua. Kaya nang po ni pera naman nga ito ko rin, kita kan tatabas, inabong ay kaya, amen. Inang po ni kakiyaki bonganan na nabong iti Yeshua, ikota makanan, karikipay. Inang kakiyaki bonganan makanan, debong ay. Imerwak, ay kami teteon, kuriya tetek, kung nauri nga depong nga tatabas, intapuya. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ekatia te teka na mind. Teka ka na imin. Remember, unaurin nga. Etaya pa na po naman nga tatapas na nabotan naman. Uno pong ambong inamaguri man ka sa amaguri. At kaisipong nga natapas si Yeo ay aswam. Daw, nayaron ng per day. Ang pwede. Iyaki ko na ando ko. Ito ang tupong nga rin mind ng pwede. Ito, tupong nga rin mind ng pwede. Inapundo ko rin, tupong. Ara ko po nung bungi na giro. Ako kasi pa ko na, kati giro. Kanga tiya kakyan natin. Tatapas sa yero na napan. Unsito one and the week yero. 1 out of 7. Nga do a week. Paya karawa-karawa iyo, amaonap, amamaraw, amakuburakin. Dan, inano nunubong. Tiyaswa karikipa inano nunubong. Ekarawa tatabasari. Nakaisipong. Ay, aswang ina, tiyaswa pa. Yarang kay Syria, intero mauriya yan. Nakaisipong. Paibukin na pa, karawa-karawa maon na ba iyo. Stero mauriya, tiyaswa, tibong, nakaisipong. Babukin na pa, skarini at tiyaswa. Ari, karawa-karawa na ba iyo, inano nunubong. Ay, tokin karawa ipa, nakaisipong. Mga yari karawa, ito pong nga tatabas iyo, ay tabuya. Suwa kita buina, ako kokyo kinakon karikan bay. Ona kon tetayari, ikarikaya iti on nabat Yesu. Ayo to ba yan ang kakawag. Tapos ipon na ginanong sina ko yayutay. Kinakon tubutan naman tatuan. Kaya karawag tapos ibugi yo amatan kamar. Kana kuno na tayo kay Yesu, ngi kokyo oni kaya kaya tan wewe, may yayutay. Oy kokyo yan akon tetayari karawag yay tapos. Oy kangay nakoya ikarawag tapos ibugin ti amatan. Oyagi, sa kiti amatay bugin tatabas raw. Iye ka mga ray-rayo na kuntakanta ng atawan. Bangko ino amatay yon tatabas. No. Punsa kiyan na nun the text that yakin na kayo. Itakin na Yesu nga ikaraw kita tatabas ibugin ti amata. Antay ti amata atam demon na amata. Nano na Yesu ikay ikawaki yan akay na kuntitay yari mo karikagay tatabas. Ibuki atam maniyo. Ikaraw kita tatabas ibugin kapayan natam maniyo. Yagi karawa kita natam maniyo pa nakapayayay tatabas. Nanon takarakian. The context na po ni manayay tawarwan. Ikarawa kita tatabas ibugin ti amata. Nanon saksiyatam. Paano na kaya ito nga kipat ti amata. Dito yan Greek. Kanasanay may enok man dito kay anthropos. Awa anthropos tiputan na amata. Ano nga pa sila na tayo kay Yesu ayo. Ikarawa kita tatabas ibugiya tiputan na amata. Nikapane. Ngkuy ang ngayon kung oran tayo kayo ibugim. Ay buko na. Anin tukwawa.
Nandana tayo ka Yesu. Meron ko tumakuro may suwa. Titekan kurikian. Unanthropos. Tiputan na kamate. Ano nagtiputan na kamate? Seksi yatam. Ano ay po mayroon na tam di kakin na manikangay. Ikarawag di tapas. Ibuki at ako na kikakarawag. Nayaron na tam di kakin. Kangay na ko yan. Ikarawag ibuki na. Pasi nakapayay. Sinakapayay ka na sa kawagin no. Sinakapayay. Pati aso ay karawatan mo sila. Hindi ano ba sinakunaan huring ayay. O idiki. Siyagi ngay na misin. Asing po naman ko na ba? No break, 24 hours, 7 days a week. Sakyan. Ikarikati tayo mo sila watungo na Diyaso. Pas sinakunahan ng mga refresh, sinakunahan ng mga mon, kami umerulungi na tutan ng mga kanakoroa. Aron na batara. Ano po ginay? Yang hata mo sila watungo na tapong Diyaso. See the week. Ngayon, ari po, kangangay na ito ginaro na ngayon, matas, kan na ipain, kapanin. Karena suanga kita tabu-tabu. Ayah itu pun itu wana sina katabu angare. Sekan ana ini kapan para pun. Kuno dia suangi. Iya ngati ino amata. Nako yara moni karo. Panamara kintu noro ari. Ikati ana pataka itu wana. Iya te nera ki. Iya pun bepang ana manikai dia suayu ki marawa. Amara ki. Akia tu ki. Apun kana para kam gani kan nantu naro kai. Iya mga pun kati ana patuwana. Amnesia ki kana wan takai. Natatero ari mat. Terabo kina. Iya, natabu-tabu Tiyaso. Tiyaso ay makasuko na ba tabong nga situwan. Situwan ang bong. Ako na si Muslim man na mahula. Nikila na. Karikarong niya. Ngay dayak. Para si kan na niya, bis kan nuwa time na banda tapas. Kaya na sila na parang maniya. Si pundang iningingit tayo. Ngay daw mata. Agi dodo kinano lagi. Tiyaso ay asan na nga nila maurira. Tabong ina. Tuwan na takay, tayo kan na. Sikan ka pa rin na ngayon ka pa na. Sikan ka sa katuwan. Sinakabaw siya na ka na. Matay kakakawa kinatatabas, nagkamataw na nga, napun kay riyan ako nang umaw nga ito. Ano na tayo ka teso? Kanakuha kikamataw na nga tatabas, ay nakaido ko teso, ako na umaw nga ito. Umaw nga ito po yan. Akiyari, pati tapo ari ka na. Tieswa, yang anida takanta ni ngayon kakawag. Baka na si kakawag na natabas, ay nakairida na kun. Dama ang arita po. Punta pong nga kakukuri tatabas. Sa kita pong ni karawawat. Puno rayutay ang kero ko Yesu. O iya Yesu ay punta ka kito. Para yutay ya. Am na nga pun karakay suwan tatabas. Am na nga pun ka ng may Yesu ay darikin tatabas. Am nga ka ng manikangay kung natay na ko na kung nimawa de mayrin tatabas. Kana ko riyon nimawa de mayrin. Wabot. Ano, saki kanuan suha kita buina. Punna Yesu ay riya boton na matayo. Ay tiyaro ay karawawata tatabas. Kita tapas si bundiagin na itay yara taburabas. Inari kiba, the day of the light. Tipong kakukuri. Tatabas sagi titay ako narawawata ay ipot. Orang kumaki. Orang tawa kimatamatong. Yaki. Tipong kakukuri ako nakukuri. Itaya na mga ano ko ni Yesu. O nakakukuri ay nanon maniapaw tataro. Kaya natong maniapaw ba? Timaniapaw tataro. And niya po tan namatan ka pa niya. Ano na tayo ang prophecy tayo. Ang tayo na tatabas pa ng mga punkawak na ginantatapwari. Inanon Diyo ito mansin ka pa niya. Iri kita tatabas pa. Takanikina. Ayan ang kanikina at Yesu ay meron na. Mano mata. Ito ko ito kira ito mga kurang wabu. Ito kira ito kira wabu. O yang aniya na ba? Tabas pa. Nariki ba kanikina. Meron na mga iya. Paungan na tayo pa po niyo. Ngay ay tapuya. Raw kuno ito tabas ko tabuak. O nanon tayo katabuak. O kokoro kinuay. Takanikina na ng kanikina at Yesu. Kupun kokoro ki matabutan na matay. Kupun nekin 5 ay but Yesu kamay na ina ko ikan. Hindi tamas. Paano kanikina? Yesu apun sa karikipay. Ay tangirira pa sinaururan nga ng karikipay manikaw kinan tepong nga natatabas. Yesu ay ang natatabas na kun natam maniyewan na karikipay. Yesu ay ang natatabas na kun muti, damaw nga resinay. Pat takanikinan diyo to mens ni kapanya yon makana ni karikipay. Yang nga tatapos sa patakanikinay bugin na natakina nakoy na. Ngay na kay. Hindi pong ginapayo. Tapos sinasisirakin ka nandun. O ay kangaro ni Yesu.
Game na yon John na bayo. Ikaw kinana tapas sa iyo. No, imay na ikaya ka ane. O sinari na tayo pa Yesu pun Yesu. Pun ngay karawa tapas karikan kahit makoro sag ngay pun Yesu ngay. Karika tapas na pen karikan kahit makoro at ibutuan na konten mo. Pun ngay unik yay. Kanaro na ba yate kinakikay pa mga kita Yesu. Aning kan na ipun pa ito na yung tapat pa para sa mga pun kaunta pa para. Kiro ko Yesu. Ni kami una tapas ari. Naroon na yata ko tapos mang. Sanora tanong naman, sanora kati ni Yesu untuk bong tapas. Punta pa para tayo na. Makoro ani ako at ikipan na tayo mga wandu ka. Kakauring hati kipo yung kuya ko wala online. Ang kuya na wala na ba on the radio FM 89. Ang kuya kung mata screen data yay urur nga natin kipo yung. Du ka hawa tayo mga wandu. Ay tako tayo kan. Ay ro ko inatar-tar kay kawaki yay. Ay na kung tamanya pan tepong tapas sinarwaro na. Ay tira kinuwarbo raw. Imatatay kay ba Yesu enana kung taron maurin to mantab ni katua tapas matetea kari tea kinagikan yerang kakuro baya ka sinusuwari naro-aro na are nano baka na naro-aro na ni katina nano katin Yesu katua tapas nana kung taron mauri hindi tempora ane Yesu wayara po to aya po to kirisan punta tapas na punta kayo sa pong are po ni koroya iyakipitak yan na tapas gero Haki ada pa yabi take. Enana kung tumanta kung taron maurin kato tapas. Dadadani matang as is custom was. Narwaro na nararayra ni kiripas. Ni kateina. Anuwa na enana kung dadempora na kato tapas taron maurin. Taka mibi bangki emate Yesu itapas na. Iti mato an kawa kinana tapas Yesu. Ngi emate pa yamen under one emate. Emate na ba Yesu an kawa kinata tapas. Babugin tara. Kasi nanori. Ana na tayo kay Yesu. Anak kamtangira ikam na tuwin daw. So, Yesu itang hindi na pa sinatuwang minan tayo na. Titangira kay di na kung tuwang yapa pa sinong yapa ng panahan ni Yesu. Kunora Yesu, yakaman tayo ang prophecy na ba? And team na to akawagin ang detapa si Ruya anapotoro. Imuin na ko na. Ay tako na tayo. Arang kakawag ya. Sinariyan tara yan na pantay di kayo. Akam na tataro. Matayo wapoy na wapoy. Akam na tataro. Akam nakipirin ako. Detene po ngon detapas. No. Yesu, eteten prophecy na ko yan na apotoro. Enang do ko niniyakin ni Yerutaram. Enang do ko tatangan ni buwak may room. Enang ko sito mana anatangan ni buwak. Ay tako na ko yan. Kam nataraya ba kam nakipirin ako. Maya tatangan ni buwak kayo. Detene pong, no? Detene pong. Ay punta ka pa na pong. Tapong kayo, ayar ko tangan ni buwak. Kaya asba yung mapirin ako. Kam nakipirin ako. Detene pong. Arita ka pa na pong. Akam nakipirin ako na bandatabas. Pare anang kangan na pinina ko man takawa irutan mo kanang bayro ko tatangan bo anang pinina ko tatapos anang muwakin akin na pare anang musi yaya pa ini too late yoy mi kamatay ba tayo dito yabo pero akyat man na ahmati ngiro ko tatangan bo kare babugin tara ari ka man suwangiya ay master ya ka man suwangiya Yesu na pinina ko tatay yare ano na tatangan bo kapay yaro ko eto ko tapon wana isinan ko ni irutan ayat ini pinina ko anak kita taneng ata kapanen mo. Anak kita taneng ata tapas sa patugin iya kanga nga nagibin ako iya. Tapas pa nang uru at tapas. Yakaman ka uring Yesu. Yakaman datay na puntin matuan kawagin na tapas anapo to. Iurwa ka kirutaram 80-70. Apo itidirik imuin na ritete ay Yesu na ko yan na rin. Ang kiurwa ka ki ayake ako na siya na ko pare. Yay! Wuwa ka kin titang aring gero gemondo ko katiya kityo ay mga yeri kita kawwa aring gero ko rin tena ndauni ay rotaram may tena rin matakaw ay rotaram aki ako na ni pilin ako sa tatar mo nung ako na nung kawa gero iya yuta ya ke panin meneno nung takawan isi na tiyo amat amat datayan ay ko ako na ni pilin ako nakakay ka na iya sinanok man ain inanong takawa pa iyaro ka sinanok pa iya tubi bitatangan po adero ko ay toye ka na sirak kunana sirak kunana ban sirak iko ba pun yak ibo tetay ni kawag na detapas hari kawag na diyo do man pun ngayan na bangkay tapas nak hindi bongay tisira kaya nang sigaw yo sinak kaya kana po yung neto kinabatan ng kurag yung titirahan sinakangan ko na natatapong nga detapas hindi bongay pun ngaya asa kawagin na ngayon ka hindi ka rin san guys bong detay ya mo man tetay di kayo kung gibong tayo yaki ko na buwa
te rekodi bukan tabas pa ye te pai para meo te pai para meo ayu e pun siu sukuna ban garwa ya ki konan ni bua kanwana garwa te punga te ka wo no pa ya ka to ana te te ni ka the language ye te nan language ye ti ma to ye kina kin te punga te tabas asinari na no na dai ke o te ka tenua kama te pai yenda ye ni tu the astronomy te ra pa ka uyon kama te pai yen pai ni karawa ane te ka tenuan ni pai aka te ma to kina kin te tabas atau wana ria takawa yarangan nangan pun tepong nakakaurungan giri girisan at ista matabakati pat kauringan tetoan e pun katim to ay kinakin pong ay katinupong the weekend an na yaron na mo the weekend man tetay ri kamnan wariya na menon na aramaroron tay ri yay kaway ay katinua sikuna na tayo ay tepong atatabas kuno e calculate tepong no itaw pong no o itaw pong nagkakaisipong kana sino wari suwa gargan bayo te kiboni awa paisi sipong maya kapakata karaw yon na ba ang aun tangay na o ang aun tupong e wara no ay sure 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 anya na wara no e kibwa te tapas pare e wara kat kanuan te wiki no ya taya kana wara kanuan te na makaina e tana ba te wiki pare wara sure sinori anda yan wara kan tumakoro ani suwa te kibutu buin imini sipong ay mena na rin tiya ka yon na yero ko tiya kare kan bai wan ko te buina ay mga kakoro sipong ay mga kana ko te tope mantiake yesus susu on kay noon susu te wana ba ay kinakoran na keswa kare kan bai tumakoro wan te kibutu bin mau ay mga kakoro sipong ay mga kana ko te tope ay aki mga kiria tera yari kigay yari ke tia bai ron te tope ya sikuena ya ke kando kira ya ke pare ya mau jonna ane te tai ya ta ya pa no ya pa ya mau ona no ya ki bo te tai men te bong mai min kar kan bong ni kar kan pai te makoro to wana ibo kina pa te ma to ano ma te son tau wa piri ndo te bong ma te wiki ma te na bakaina ma te rik man te tai ya te pai para ka ma to ano pa te kina kita tapas na kari po yo no suwa ke te buina si te mato anorane pa yaki buona pa inanon suwa ke te buina te tabas te pa yaka mimingan pa sinang inorangan te pong ngari kakauring nga kirisan tari na ni kirisan ni kapane at isto ta pakati nang kakawak te kauring ayo mayay te pa yarang kakawak at kuwa apon ka tere-tere kinanon te ista na ta pakati oy kan ka tere na koy dan tayo na koy mitar wa mano yung anya kam nurian kamamanga nurian na akagina uwara mat anat te ka teswa ay tiyakin na yun. Gukat ang makaroon wabi matinunga, tikibuanin mapimaw. Ang nasikara kimo ito na imainan. Sa tayo pa yay, tiyo matateman na. Hindi pa iparayara na tayo ito po. Tiyo mataro rin. Tiyo matayo. Ilang tatangira Yesu. Nang kaya mati Yesu ay punduta kinano na. O, ipaintangira na ruwanin mati. Esway kabunga na kilon tiyo matateman. Ay ikiyan yun ito pa. Pari tiruwanin mati yung wa yudaya. Ikiyakin ito pa. Sa kikinikin na ron na yung. Nga kinikin yung dan. Ngayak. Tipa, matuwa-tuwa. Ikiyak. Karawag mga tiru nanon yan na tiruan mati yu yayu tay yoto pa yan na ruan mati abo akin o yan nanon na penakawi na yaki ana sa kami wari Yesu o to pong ngani sa tata pong ngari mati Yesu pato pong ngani mati Yesu takay na pong wat to pong ngari mati Yesu takay na pong takay na pong Friday. Akyat man na didiya, yakyat ay, imate Yesu on Friday, the Good Friday. Takani ma pong ngarori. Akyat man na digrisan na yakyat ay, sipanan na tayo pa imate Yesu the Friday. Ako nang inurangan na dagan the Friday yan, hindi pa para. Paya pun karawan, kasuru-suru at kuwawa, yan ako wadias o nakuira, dangiriran tayo di kayo. Tamakurawan wapoy matenuang. Ate kibuanan ni mapimaw. O te pong inikatena ngari o yakan ti tapas. Amen. Daw. Te pong ngari kabini yaki Yesu ang teruan imat. Te pakantahian. Yakan ti tapas. Ay te pong inikatawro yari. Te pong inikatenang. Te pong inikatawro yari yung utay bayan ng loko ti tapas. Yera. Kaya kan na pati tapas man Friday. Kanarno pati tapas Sunday. Yara kaya kana man Friday kangan iti sila kinihiro-hiro ang datay di kayo. Sinakarawan niya ngoy. Pati Yeswa, itangirira pa sinakon datay. O itangirira mananoray ka isak. Pas nakatayan, busimaya at pahiyapon ka tiri at Yeswa, ikay mananataya kaya tap. Panataya kang tangirayo na koy pa. Itangirira pa sinatay.
Bugin tira kaya kan ditabas in the Friday afternoon nari. Sa tayo man dapay para nakoy ibang wapi matinwa tinuwi mawawa iri tikibu ayo iri the chapter matikibu. The chapter 23 or tikibu 32. Kokogya o yung anay romi ditabas sa temusiraw at abuay. O kam nakarawa tay tam na imiyo kam nakawag na mi tapas ang karwabong hindi na makain ng detaidik menti tahidik ni mga karoko titadik. Wayu aron kawag ng ditabas sa yatay ya abotoro. Yatay ya Yesu. Amo ditabas man detaidik ni mga karoko detaidik. O detaidik mo man ngay sa taya. Emo man bugin dai detaidik. Marawa kaya kangay diba para yakan ditabas in the Friday afternoon na rin game de Yesu. Kaya nangino ko ditabas but bungin tayo ayaro ko na patatabas. Dibungin ka tayo ng hari. O yakan ditabas. No. Punti aswa. Iswangi na tukwa wayo bas nakarawan tarayan da tayo kayo. Mananura. Lukwawan. Karawan mga tarayari ko. Tiraro na sinuri ang ayran da tayo as kapungan na. Tiaswa yaki kunahan. Hingkili na tayo. Sito ko na pirin na natin. An punora Yesu, imatan tiruan imatan the Friday han. Imusirawan na pa inanon tiruan natin. Itapas na ba? Isabat inanon tiruan natin. Punto pong hari koroyo, o imatan na pa inanon tiruan natin. Nikari niya. Amen. Sa kaya tabo kinabayarang na Yesu wili niya no ay dadayan. Mata kami mi kanas sila iriyan mata pa para yarang ni kokong orarik. Pakuno na tupong hari mata Yesu. Yakaman tiyagin akin diyo dotamans. Nako yay bang wabu matenu o deki bane aw yay to ay karang kakawak. E kakawrin nga sa bunitera. To ay kay ay deki ma tiyang akarya. Ay deki ma mateni Yesu anaro ko. Ay kay tayan tapos ay karak. Tanan Sabbaths iprulo. Sabbath of the Lord. Said ayo tanan tapos ay karak ay mga suwaswa Yesu kamnake makurin debong ayo. Tapos na tanama doon na dito erang natagya dito adirio. Sure nga dito adirio. Adirio anatay tiyan rari ipiriya inukan yay kubitan nawawan siringiya tanan muannas mane. Okay? Ani tatayan. Ay iswaswa ana siringa ta sibu de sibuni terera o nakabila matarawan na ya ayaws Deus ari manaya nakabila matarawan terara rarahan de sibu ari. Ari punti bugin darani Yesu. Pana meu menterarari. Patiana da enario at yausan, kanaro ko yausan, may iterara na mataro. Oh, dio. Wanda bugin ayara na patirio. Patiana da erio at yausan. Yung mga nakon yausan, yung mga nakit iterara at yausan, yung mga pig. Tike, mat. Yatakar ko na ba desina. Mat. Ano tepayari. Merang kami mi tepaya karo kayo. Ipun tinaroy may Yesu. Kaya tayo kinakin, dadayan, ay kay tuway ka na, tuway ka mo si kagibungiya. Ay katayan, buta kay katap, akam nakatanwatan, bungiyan ako. Ano to ay iyo at iyo, ang tumuan na makain na, the first month. Nikatangaw na mabungin na, takatip yung mawa na bungin, hindi na makain na. Ayo, ito at iyo. Ako matay pa, imat ng Yesu. Imat ni Yesu roin, takatip yung mawa na bung. The Friday, yari. Ino pa roy. Depayari kakatama yakin diyo to mens mero ko ni Yesu roin katama papuning ngaya are takin akin the tatan promise on diyo to mens papuning ngaya are nero ko isura rana o nakapila ta mataro are na kunan ka mewa ki ay titirara o no mata digrisan ndebo ngayo ang ko ya ngaya man yematero Yesu takate pina won bong dina makaina the 14th day of the month and dina makaina renitan. Kami mi, payay di dito ane tina materiyo. O dito ane min diriyo ane. Di pera na riya kikarikaki. Ati pera na iyo, pun tibo kini Yesu, eta ko Yesu, munangay di pera na ni kameo. Kaya Yesu ipon tiyakin na bangay at di pera na ni kameo. Are nano nang kanya ba dito are di pera na riya kikarikaki ari. Ano na riya kikarikaki, iya kirangan nagi mateis. Para teis, iya nagi patebure. Ay riya kikunandin tebure. Depois ia negari kakian, tepera nani kita kariki, itu burau, iya ki kabongan nagi te isi. Ane bukan nasi kakana na pete tua, iya ki karawa ki te isi na kon, tiang maragari sekandan tain te tua, para te isi te ibukin te pure. Ane, te tua,
Ari te pere nari aki karikaki. Ipunti bukin dapatan ni Yesu. Ako nori tira arang kakawak ni mati ni Yesu. Herang kakawak te pere nan. Wat te pere nan pun dapatan ni Yesu. Pun dapatan ni Yesu te pere nan. Pun dapatan. Ari no patira patan nta katapuin man mewa no pong. Yasan na ko katapuin mewa. Ari mati ay. O ta katapuin man mewa ay dapatan ni Yesu. Ari te bukin te pere na. Yamen ay nanon teruan mati. Apunto mabong ay gana wo ay gan. Ay garang kakawak. Imarawa ka ate do wangerio. Ari yoan te makoro ante wimarwa wo te wi matono. O yeto nga titaba sa hari, patitaba sa kakanato. The high Sabbath. Atong on the bongin katawro yari mga yari. Ya pusiya birato yutay ba no tiyak waya wagagay. O pa na utagin ako patay ba ang nakin na yon takay pangagin titabas. Patitabas kakanato. Titabas hari raw. Erang tiri-tiri kay. Ayo yata kay yutaya. Ana suang birato manang nakunutiyak waya nage woman nageron Yesu unsine. Ano tiyak waya pa bukin tara. Anaki ko na ng mga bidin ako. Akiyaw okay. Sa akin din anong dati na prophecy bukin ni Yesu. Mangkay sila mga nurya. Ano mga tiyagin na ginapan. Mantiyoto naman sa rinagi motori na tiyay na. Yesu, iyaki o tiyagin na bawaya na parang ari kami ni mati mind ko ya tausa. Muni ka korona pa nung dati na prophecy. Sa akin kan tiyagin na pa. Iya pun nangi kay Yesu na. Pun na napay tapoy. Ano pa ito tiyakay? Mana na pa yari? Ito yuan eh. Titapas siya kakana to titapas hari. Iya kakana to titapas hari. Ato meroy bayag ya. At yagi lang hindi oto tamans. Mero ko ni Yesu wala tarapatan ko away. Amen. Ayo. Tewang geri. Ayo to pay para. Ayo na tayo kati Yesu atap. Naman darang kakao. O na ba kaya may kari na ya. Ari mo yung ataratin na ni Mati. Makawinian dapatan na. Ay tayo ka ni Yesu ayo. Aw kaya ako roy bay kapo yara makabila. Awamos kilaway ang tapas tuwa mwente suaraw. Yay na ikapon tatangitangin na banirira Yesu. Ngi Yesu na Yesu unta kay mga yung hayapon tatangitangin na. Ngi mga taon nag Yesu anang una banira na taon nagin na nurat dapat na nagkakabini agin tatapuari. Akaway na ikay. Harang tangira Yesu. Akawa kinana tapas to. Anak ko nira kami na dapat na noria. Awayan ko rin na bandog panakaro ikapila mapuyara. Pare ndakati ni utaya denepong ana pong intimate ana mga nangoni kapilak hinderu ani mat ena mga nangoni kapilak intepa buyera ayari ay negay ana kon tarate ta pare kami ni Yesu awaw kinapa ni kroya ya buyera ran katawroy pa ndakati denepong ana mga agila deru ani mat ari mga nangoni kapilak dapat ni Yesu sila mga norian dukin tatay kana aro kong kanen depongan aro kong kanen depong arit ay takati denepong imuin mat ni Yesu. Tamakoro ano wawi mawa tiki bana doana. Nuk. Kaya ta kutaya kana ayo. Iya pun taya kana bero metoko babun de bara ya pun taya kana. Iya ki mangara idi ana kun taya ka doana. Pun na taya ka bara iya ki daidaki. O te pongare temuani pongin te wiki. Gias pangaina. O naga ki yaro kun tenda ni mate. Ai ne ki. O awus pe ki apo yara ki akoro ingon te Friday. Ari. O anura tia sibu ba ikarapino kinako. Mantenda ni mate. On ki yarin. O aki kuni era patan tuwe ari Yesu. Rau ya era tuwe ay kay. Yaus Yesu untuk ko na kay. Amen. Amen. Yaus. Man punura na tayo katabay parang tatayan. Ipon karaguroin ka matata. On tepong arin temo anin bongin the week. Tepay para pun tayakin na. Iya kita yakin na. Tepay para tayakin na. Temo anin bong. Tepong ari siya Yesu. Temo anin bong. The first day of the week. Babukin tara, iya santo kinambay suwa. Dabong ara may main. Pare wara the Udaya 1 2 3 4 5 6 7. Iya kimakangay 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Iya. Ito kisuwa ya mga manok na napatuwan. Temuan ng pong in the week. Puntemuan ng pong in the week ari siya Yesu. Ito yakin na tabay para. Sa nuri hindi na nun payag Eric. Takanin mapong tebongin katawroy. Yakan tatabas. Tako ano pong o sikunan na tapas maraso nano na tepong kanda imaran ta kanima pong ari akani ay tapas na tepong ari usia Yesu ari temo ano pong nano na tapas imaran na pong ay kainan ko pun tayo na tapas imaran na pong ay ya pun dito na tapas unda pong saran nan pong ayo ay to ano pong una nga yaraw yan tapas deso ya kipo man dio the mens ni karapat pong ay
Teswa nakarawan ka matatarian. Mau kanta ni ba ire gitu ko ay. O sinanuri man na tayo Teswa pun Teswa. Aswangira o takin. Tawa ka ngay tama gayo si Yesu. Ay kawa kinakina ba tapong ari usi ay patatabas. Kunori asasan karawan ka kinan narariri ya may maina. Pa tapong ari usi ay Yesu. Iya ki kauranga usi ni Yesu. Matap iya ito pa ya kauranga usi ni Yesu. O sa tahan ba dapat besito. E pun tayakin na Paulo. Paulo ada tiapo toro. Pun ngaya swangira. Irom tama korono wa tiga butenua wa. Kamag yatay lang ay ka sa pabesito wa kinakono nun Kristo Yesu. Pa sa pabesito wa kinakono nakono nun matena. Mga tauna kim mangayan da pabesito wa kinakono nun temate. Panayaron Kristo ang kaya kauta kim may bukoy ang mate ng mga kantatama. O ngayon na ba sinanakono nun. Meuna bangkay. Amen. No. Ayo tapay kauring araw ay matin taunakin o mga usin ni Yesu. Tapapes ito. Detayaris taboy ay interan. Sibon mo yun no Yesu yon kauring. Erang tiri-tiri kay. Sinangin orang na tapay takakutungo naman tanang kakawag na ba. The language. Tanante atan kawain ti on naba. Ila kayo ang tumupuhabu iti atan kawain ti on naba. Yaran takay suwa na pong. Ito ko ano pong ito. Iya. Onda tapes. Aran at ako ano pong. Patatapes. O sinanuri tabi sa akin na in katubuhabu iti the language yan. Tatan kawain ti on naba. Sana na betabi wo. Tatan kurik sabaton. Ayo aran the Saturday. Ayo aran tebong nga ko ano pong ilo ya sara na ngayon ba ko ano pong. Ayo aran ay ilo ya pa kay. Di kurik aran na bat sabaton. Tetapas. Tatan Spanish ilo ya kan Spain the Sabado. Tetapas. Ilo ya kan Portugal tanan Portuguese Sabado. Tetapas. Kain Italy tanan Italians Sabato. Kain French Samedi. Kain Saman Samstag. Kain Rusa, Sopota. Polish, Sopota. Kain Persia, Bosha, Sambin. Tanan Hindu, Indi, Sambat. Arabia, Asabit. On terasine, Sabat. Ay kayaran takono pong iluyapay kay nayatatan kaway. Ano na pun katay matua kinakin tatapas at kaisbong at sara na ngayon takono pong datayay. Naratatan kaway. Sila mga pun learn nga ni muina sa mga nuri babukin dara. Unori ang ngayon sa di kita kay matadayay. Monday tumuano bong, Tuesday takawabong, Wednesday takatinubong, Thursday takabong, Friday takanimabong, Saturday takono pong, Sunday tatapas. Anda wara-wara ngayon anda pong ngayon. Ere kay maya. Yaki kan bugin natin man. Sabon kasuwan ako yato kora kaya Monday raratatan kaway. Kunori ang nangiya kain dapat dapat kaway ano yung aki ay pure na ray. Ndapong. Punsi ngay ra. Ay pure ray dan ndapong iro. Asa punsi kuna pa erikira ke teroro to wona materoro to wona ntera ira yan. Asa ta yan karo ko tapong ngay. Punsi ngay da ko ako ray dan narapong. Ndapong ngay. Kana sinura the dictionary. Dictionary ni kaway apon ng kamatataroy. The Webster Materana ang kana ko kunura 7 day o on the Saturday, the 7th day of the week. Ano the dictionary? Nano data ni matang kaya ka ngay matang hey papon na tayo ba which day is that? Ata tabong nga tayo kinaki. The 7th day pun tapos at kay suwan po. Takatinwa nakakuha warang kakawag ay kanatirianan tayo yun. The Royal Observatory. Ari Greenwich yang iran ay kay taya at tawang mo yun tatay sita po mara de ari man ay Amerika ari teraran the Naval Observatory in the United States to kora kay kaya tatawin mo yun tanantay nangwa o ako niya pa pun nakiat tatay to na ebo hintayin na pa para apon panin stay intact apon sugunin na yan nagiutak ayo tu pa yan ang kakawag taru o manaw kanta yakin na matatangin na ako yung may yaki una yakin na takanta ni ngayon yaki kan kaunti yakan mga kami may isite yakin na kanuhan na nataya katiyaso tu pa para pas na sinanuri o sa mga tarayari ba sika nga iyo asuwar ibon na ko ila tedi nirin na matakanta may kakawag ba tiyaso itangin ko po natato ko wantay di kayo akamatuan na ba tanan tabon tawmin bungay kayo matanan tawtay tan tabon tanan tabon tawtay ay kayo ba yaki po tatay to na inanon tu pa para Yesu manapo turo akakawag na tatabas. Yesu akakawag na tatabas naroon na sa Santiago na Pedro, Jacob, Juan o Paulo akakawag na tatabas.
Makuri te makuro ate pi mai sua bauro ngeri nukan ambi pori ma paronia awaro ko itetaro ni ari yai mane paya yuta yai o bauro irin na ko ya narwarona o ire yan te pai para te nua te tabas ni ka parana non te pai para rau bauro aro na yero ni Yesu ena na ngona pa do manta pun te tabas ka para te pai para ana bauro asanang kina takapenen mai sana ko pukin te pai para Angki ako siya naman teman ba? Teman ko rin tapi matenu ate ki bani api mau na maguri. Aw abu busi mana te akin kita kay kay nako yan te tabas ya narok. Angki yan nang arako te tabas. Aw ako rin pena kain te kawa na buta ki nuran na te ka Yesu. Amen. Raw grisa na kay mini Yesu. Apo to ri ka at ti mato ni ka kawa kina te tabas. Ari tabas ya Yesu. Ari ito. Ayo pun Paulo mesentay. Aw matay ka sa giutay. Akawa kina te tabas. O ante tabas sa waso na ko manimataro ang takawari na ko rarikin takaranga. Tuwa na rin, sita ko ba na iyay tindan tataro. O sa takatakan, tete na ko iyayin eh, akyaro ko iyayin. Daw, iti-ritiri kayo. Yagi ko naan ka tiri-tiri erikin tero na ko naan tiri-tiri. May tawa pun tiri-tiri na teka teso. Ibitira Yesu untay di kayo taruwa mano. On ko kita di kahakin akong tero mauri ang tiyaswa. Nanapong nga tapo. Are kauring ayay makanan ni karikipay. Ye ta ko ba yuru at tapas si Yesu manariri. Ari ka matuana ba bangwa yagi kawa kina kita tapas at kaispo. Ay kunya gayon. Araw ta makoron ba parang dewa geri narinianin matayo ta makoron to bimau. Ate ki bona to wana o ata ko taka na ni ponga kiki ay runukan den naro ka duwi ta Yesu unte ponga ta tapas. O atak yan na dai. O akin ki ami nuita. O akang. Mangkian ori ya par tayo. O ata ko na ko ina. Ata ko na ko ni Yesu. Noria akarawa ya kiriya iba na karawa ginti tapas sam leire. No. Antay ya ta ko ba ya kiriya ni karawa ginti tapas. Tamaguri ya karawa ya leire. Sakit Yesu. Sakit Yesu. Sakit pa para. Puni utaya. Puni bari tayo. Ay kata ko ba ya kiriya karawa nare. Sakit Yesu at akin. Utaya bari tayo. Ato ko ra kaya tahan leire deso. Ato ko ba ya kiriya ito pa ya karawa. Diraya karawa ya auro at tapas ya na leire. Arinukan tenden naro ka aduita ari bo ko na awa purita na ba aminan na maraki nikan na kaya na ko na iko ko yung ruwag dita pa sa nan tawani yan mga tamakita kay tuwan nga kayan kanayan na kita ay kukanakin mga karawagin kukanakin kamakin tiyay yak hepon tiya ka kinabang na yun na ako kayo kung ano na ito pananayo ano ko yung meron na no wagin tiya ka ginaw ang mo yung mutuwari ay tigim mo akin na pwede yate ay aka ngayon akin ikin naman nga kung wala po riyan, karawan na tapas, yak. At ako, pari tayo ba, iyak kiriyay karawan na. Nakoki ya Yesu, ang kita tayo Yesu, Yesu, yakoki yang hanan kung pa ito ko naman nakakawak. O nga yata ko na ko iya. Saki kamasan wala karon aron tawita ang gipek. Meron na ako. Ang kirin naman ya pang Yesu, ay kana te perenare ko sutak. Ari ya kiriyay benakan na. Iraw na meron na. Meri ay iraw ya sipong ah. Ayo desu ay atake na ba? Bayaki ko na kakanagi, tiperenari ari kosyo taki. The shoe bread. Asi ka ko na kan na ipong. Matawita ante tayo na. Mantubuha ka gyamra mantubuha mana tao siya. O ya pundo siya tipaki. Awarin na ko na bandito por atay ya bayay ko di maraki ang ayati. Takari kiari. Awana yan panikan na. O ya kibo na tabayar ka roya tawita. Kati kay Yesu ba takatuto na ko yan ay bata ko pa pure. Kinikan tawita. Amin tawita ante tapas. Ngi apak yan na diri. Ay tako na bataka o. O siya kikamasa na ban warigi ay aro ya ibong anteswa. Gayari on the tapas o aki burayay. Yesu eko taro yan na yamaguri ibong antiyang akari ni katoa pong ni katoa tapas aketo kin. Tamaguri na nun tuman bota kin deta kun taron mauri. Yara kaya aki buring kaya katauro ay bahay ni kapane. Ibong heki pura tayo kaya kaya punis kanuan din berbuahan dari mana kaya kada semina semangat orang mo siara ke tetay pura madana kaya siya kipura na bandanan kan detapas pati ba pun dia yan ang karo kata orang pa ay bugin detaron mo rin buwan deso ay ta ko Yesu ba aki pura yara kaya aki pura apun naki pura para pun kanuan din makuri karo wag na matatapas inanon ta kata orang taron mo
Yesu yakapani angan te te kan te pi mau te ki bona te pi mau nanga yare eri te karawa ero eri te tapas amen imai na te kina yo Yesu ya ka bota una ba yon kana ba ya pa kana pa amen te man pa ki kana ro pa ye tang tang na pa amen ya kan meti o te tapas o to ya na ikina te amen na ngi ka ara te ka ki pa nga te tapas kata ya ki ki tu ta na ki ba tu tapas sa na ngi ro kun to no ara ki yang anak ayah sih kuyan dia amat nimat, ayah nang ngaki kira kita tapas, no, ayo tu ayah tahu Yesus, eriai karawan teroire inte tapas, amen. Ekaria ya Yesus karawan tepa ya roire, tipu puki, ibu kita kainan, ya ibu orang nanti tapas lagi. Yesus ya kaman katanya apa, tapas ini kita tepung ngaka kukure ya nagi karawawata, itu ya yuta ya kita tepung ngaka karawawata. Papun karawawata anda Yesus amat, tara yang kaya mga punta ko, ba iya kiriya yare karawa kyare, iya kita yakin na tepay para, iya kita yakin na Yesus, puning iya ya yakin. Kapan erbo ngay kaya tako, ay nanumakaya kaya isa kagyata wana suwat Yesus ang mga makinan Yesus. Daw, iti mato at deswayo, iti mato na matatapas sa ino ng deswayo, ba kanikinaya yan no matat Yesus. Iya nga Yesus tatapas ng takarikipay, iya nga Yesus ay sinay. Ikaw akin nagiluyan no matay, ikaw akin nagiluyan Yesu, ikaw din nagiluyan na rin Yesu, apotro. Pun kan kinaya na makan Yesu ang karikipay. Ay nakaw akin naginapatatapas sa iyo. Hindi ako nabapo. Aras skanta nga ipas na nakoyay. Kanastim na to. Ito ko natayakan brabi si Itaya. Kaya ko siya pa, na mga kawa akin naginapatatapas sa iyo, ikaraw. Paron karaw na bangkay, noon na pa na bangkay, ikan nakaroy. Ayo, itakan kay karaw abo, noon na pa abo, wala nakarigit Yesu. Anatima to ay mataw puna na tayo kayo. O yero yan na pami kariki marami pa anatima to. O yu aro na rin mo iba na ko may yamat ni kapanayan pero mauri mataw. Hindi o yak yakurak. On te tabas yakurak. Puna na tayo kayo. Amen. Daw yan ang mga punuta kinata tabas. Ariya sa po itin ni mga nakon na itin. Ari po. On te tapuan ni, anaro ko may miyang tano ni Maki, anaro ko may menu, anaro ko may mayo, anaro ko may China, anaro ko may Rusa, anaro ko may Amerika, anaro ko mantiyon ng Amerika, anaro ko may Europe, anaro ko mantiyon na ba ni Kapani, ano ang matatiyaso. Ang ko yun na ba kung uraan tayo kayo. Kung orya, akyate pa yay, ikatukitukiyay kayo. Tiyaswa, ano ang mata? O ang mata ni Kapani. Ano pa itiyaswa ang kami ni Kapani? Itangin kami ni Kapani. O itangin kami na bakap naroon na ito kuwaw. Yak himanunin kami. Nayaro na basta kinabay himanunin kami. Sisitagin na to ko ayo inanon ara korubuk for Christ and tatayay pakam nanora Kristo ayo un Kristo na basta banan makin. Kasi nakain ni ibubuk. Bunoria. Ara ko tatayan ko ko ron tapo daluwa. Mangay hay kagrisan. Tuwa na putor. Pa Yesu. Aka na pa yay ta ko ron niyang ibukin tiara Yesu. Sikuna na po niyang yan kakain maruro wakin na ngayo ay mga pundikin na patiri ay. Tugin tatayan na nakanta ni Yesu ibugim. Tatay kayo. Sinakahin ni ko tagin ni buhat Yesu. Inanon na nakuha ni Kapani. Ano yan ang manang anak ko rak? Ma, tepi pa na ba kung kunaan ka nuwaya? Tumon si sila kaya nga, ikakuwa, tapos punta kay suwa na pong. Ari karoy doya, itapuya, ay mo sila kaya iti Yesu. Ikakuwa, yan at hapasin kuwa Yesu, punta kay si pong. Asaran na ngayon ay gilipasin na pong, ngayon ba't ako na pong? Karena kukuha ni Mwin nguram tayo di kayo, kesa na. Ito ko sila ka ni Mwin, itangin yan to, mana ka ni Yesu. Ayan, anak kong tarong maurin, dumanta po, kato tapas, naro-aro na. Kaya tanapaan, nanong munapaan. Ikakuha, tapas, punta na ka ni kinati Yesu, bugiyan na mata. Payasan, tabuya, ni Kokuroy. Awara ka ba niya? Ikakuha, tapas, punta kay silan ni Pangoda, kay silan kauring, yung makan Yesu, ni Karikipay. O kawakin na iro, pun koatan ay tangira Yesu. Ada pun ngayon uyan de tapas. Kana pa na naman ko kaya ta na paan inanon de pepa are nakabutak. Sa busiara ko ba ama nang naman tayo. Nakon nagintay nga pong ay pun si wari giten wara topic ay pa na. Takay silan kan kina. As nan ori nakon nagintay nga. Nakapayan ka pa na taru manaw nung rami de tayo kay. God bless. Unauri nga tabong nga tatabas in dabuya. Ono pong ampong inumaguriman kasama guri. Matakay si pong. Alatapos si iyo ay aswam.
yoyote Yesu na koiminda ilika yoyote ingami ni kapana. Ayo silang karabati kabarabara di esen na kori di kaisiran kanigina kaisiran tangot Ibonsi kanya no tisim na taran benariki pamakoron naro. Ibonsi kanya no tokora hai wari benariki patakaya bubura. Ibonsi kanya no tionu mekia wari benakamay nga tion naba. Tetatarwa tuwana ikonandi nga tanan. Imakuri na ako iya tuwana ikonani pita temeo. Ibana si tuwana ikonanda harwaya taka. Eight. Ibonsi kanya no tisim na taran benariki pamakoron naro. Ibonsi kanya no tokora hai wari benariki patakaya bubura. Unauri nga tapong nga tatapos in dapuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Anatapos iyo ay suwamit tumeo. Hey. Hey, hey. Chest. Hey, hey, hey. Nobody. Eight. Chest. A. Test. One. Test. A. Testing 1, 2. Just. Test. A. Just. A. Tangini me naiti on na pe, pai romo
eight. Testing, testing, testing.
test, A, A. Check, A, one, A, A. Check. Test A. One. Okay, karawan again. A. Hey. Hey. A. Asuawian ako'y yakitang limita. Pamaisin ang puren ako, kaparay pureong ako, papusin ko ikaw. Oh, sa giray tewea. Iya, yang darah apa kuna ya kan ponding de dari kiai ada usida na ben akon kabenian ya wo na kon
begini kan wan bong ne ai begini kan ni uya tani beta kun kami sa mga busmayan kami na konting abong tayo na bay tayrik mga peninan busmaya ginakon kongora mga wakin na konting abong kambes na pando kami ibegini kan ni kainin ako mga penin kain kami ni Pantitens ang maraming pagkakas. Paano parang tayo kayo ba sila? Araw-araw kayo